So yun, what's up mga kabsat, for today's video guys, nandito kami sa ilog ng baby ko kasi nagpapundo kami ng kwan ng gigintuhin namin. Balit, tapos nag-prepare na din kami ng pag namin nung kwan, yung box namin. Dito namin ilalagay yung sluice box. Tapos ito yung may lamang ginto guys. Tinambakan ko na rin ito. Tapos naliligo kami tong baby ko. Bali magpupundo muna ako ngayon guys. Kasi bukas ko ipa-placer yung ipa-process sabi nila. Pero guys, ngayon guys nagpupundo pa lang ako, pero ito pa lang yung naipundo ko, konti pa lang. Bali papalahin ko siya, ilalagay ko dito. Tapos mamaya guys, bago matapos ng video na to, magsasample tayo. Ito guys, ito medyo mahina lang ito. Meron dyan guys sa bandarian, kaso may sinyal na. Sila daw ang magpa-placer kasi guys, sila naman ang nakauna. Sa atin dito lang sa konti lang ang laman nito guys, pero at least meron siyang laman. Pagtsagaan na lang natin kaysa wala tayong pagkuhanan ng iba dito guys. Mamaya. So yun guys, akala ko dito madaling palahin lang ito, pero makunat pala tong ugat ng mga kanto. Itong mga damo na to, makunat pala tong mga ugat nila. Nakakapagod din. Medyo ko na guys, malayo na ito sa ilog, pero naabot ito ng bagyo. Tapos dyan may nakauna naman na, may mga nagiginto. Umuwi na sila guys, yung mga nagiginto kanina dyan. Ito pinagkuhanan na nila hanggang dyan. Dito na lang hindi, kaya dito na lang tayo kukuha. Medyo mahina na kasi dito, kaya hindi na nila kinuhanan. Doon lang sa may magandang may magandang sample. Bale, guys, nung bagyo kasi sila yung nakaunang na may trabaho naman tayo, kaya guys, ngayon wala tayong trabaho, saka lang tayo nakapunta dito magginto. Pero ngayon guys, magpupundo muna ako. Ito lagay ko lang muna dito. Yan. Mahirap magpala. Na medyo malalim siya guys, yung may magandang sample. Kung makikita nyo guys, ito clay na siya, clay. Ito yung mga buhangin, ito yung may mga karga. Ito. Pero dito wala na, kasi wala na siyang itim dito.
Dito sa bandang itaas niya, ito meron. Ito yung mga kukunin natin. So yun nga guys, magsasample na tayo. Balik pa na siguro ito guys, bago kami umuwi. Sasample tayo dito sa ilalim na ito. Ito sa pinaka ilalim nito. Dito sa pinaka base niya. Ito. Maligo ka na anak kasi magsasample lang ako. Yan. Oo, magsasample na lang ako, pakita ko sa kanila pa bago tayo maligo. Maligo ka muna. Ito sa baba, magsampol. Guys, gusto natin yung camera dito para makita nyo na mabuti. Guys, wala tayo. Ganito lang guys ang pag-sample. Laro-laruin nyo lang para matingkal yung nasa ibabaw. Magaya na yung baby kong umuwi. Pero maligo daw muna kami. Guys, maghanap tayo ng magandang pantag ano natin kasi titignan natin kung may laman ng gold. Punta sa taas. Ano tayo? Tapos sandali lang. Nagtagin ko lang to. Doon ka muna, doon ka muna. Guys, tignan na natin. Ayan guys, konti lang ang laman. Ano, tignan nyo. Yun, halos hindi makita guys. Yun. Bali, Nakikita ko pa. Nakita. sandali tayo pakita natin sa kanila para kung hindi masyadong makita. Ha? Nakikita ko nga. Makan mo yan oh. Alas ka dyan. Dito ka, dito ka, dito ka. Dito ka. Ayan guys, ayun oh. Kunti lang. Hindi masyadong makita guys. Ito guys yung pondo namin.